tayo ng breakfast bago tayo pumasok. Tanghali na ang pasok ko ngayon, kaya kain muna tayo. So, pasok na tayo. Ito na nga po, every morning, ito po yung ginagawa natin. Bago ako makapunta doon sa ating hintay ng bus, sisilipin ko muna yung aking mga pananim. Kasi palakas loob ko rin yung aking mga pananim. Ang sarap kasi din panoorin at titingnan sila habang lumalaki at nagbubunga. So ito na nga, naglalakad na tayo papuntang kanto. Doon tayo maghintay ng bus. Ito po yung araw-araw kong kaganapan, mga dear. Anyway, minsan dyan ako nagsiselfie. Siyempre, kasama sa ating routine. At ito na nga ang eye bag ko. Grabe, as in. So, nandito na ako sa bus, no? Nakasakay na ako. At hindi ko nga minsan alam kung papunta o pauwi na ako yung mga video ko minsan. Hindi ko na maalala kasi sa sobrang pagod. At minsan nakakalimutan ko na kung kailan ko kinuha. By the way, ito ata papuntang downtown. O pauwi na ako niyan. So ito yung mga dinadaanan ko, no? At araw-araw na lang, syempre hindi makalimutan yung ating lipstick. Lipstick is life, ika nga. Pero pagdating ng hapon, hindi mo na maintindihan. Kahit lipstick, walay. Wala na rin ako sa mood maglagay ng lipstick, lalo na pauwi na, no? So, ito na nga, habang tayo naghihintay ng bus na naman dyan, ewan ko kung anong araw yan, lumilipad-lipad yung aking buhok sa hangin. Sobrang lakas kasi ng hangin. At naghihintay ako ng bus dyan. Ayan, nakatambay na naman ko hintay ng bus. Palagi na lang ako nahihintay-hintay ng bus. Bakit kaya palagi maghihintay ng bus? Wala namang hinihintay. But anyway, so ito na nga, habang ako din nasa loob na ng buildings, nakaupo ako dyan, nagpahinga. Kumukuha lang ako ng video, ganun talaga ang aking buhay. Minsan talaga ay tingin-tingin na lang sa labas para pahinga din. At itong time na to, I think the next day, or pauwi. Actually, pauwi pala. Sabi ko sa inyo, hindi ko na talaga maalala, no? Kasi pag gumawa ako ng mga long form video, minsan talaga totally makalimutan ko ni siya. At ang araw na to ay galing ako sa kabilang ilang araw na to ay sa sunod na araw. Ay, anak ko, ewan ko pa. Suburb na ata ako nito. Intindihin nyo na lang yung sinasabi ko. Pasabard pala ako dito kasi nandito ako sa train. At syempre, ito na naman tayo sa lipstick, no? Lipstick is life. But ito namang hapon na, pauwi na. Actually, Friday pala ito. Nasa suburb na ako niyan, pauwi. At ito na nga, nasa train na naman tayo ulit. Ganyan ang buhay ko. Pag malaman nyo lang kung gaano kahirap minsan, lalo pag winter na. Pag maghihintay ka ng bus at saka train, tapos ang lakas ng snow, ang supang lamig. Pero actually, ang katawan mo mag-a-adjust talaga. Mag-a-adjust siya, kusa lang siya mag-adjust. So, iyon, pauwi na nga at paulit-ulit na lang itong videong to. Aywan ko kung bakit nga why. Parang pare-pareho lang ng araw. Puro pare-pareho lang araw. So pare-pareho lang din yung routine ko o saan ako dumadaan. Ito po ay Sabado. Papunta naman ako doon sa downtown. Pa-downtown tayo nito. At ito naman yung pauwi na tayo sa hapon. So, dahil pauwi na tayo,
ay dadaan tayo ng store. So ito na nga, bumaba na ako dito at patawid tayo at magpunta tayo dito sa aking paboritong store. Ang haba ng tawiran ko at kailangan kong tumakbo dahil yung time ay ang bilis. So dito muna tayo sa store na to. Marami akong binili dyan na kailangan ko sa bahay. Katapos natin doon, dito naman tayo sa kabila. Mayroon lang tayo rin bibilhin. Ayan, tapos na tayo sa kabila na rin. So punta na tayo sa last destination. Ay, bili tayo ng buko juice. Magkano nga ba to? Sasko $1.79 isa. So bili tayo ng dalawa. Bibili tayo ng tinapay dito sa Red Ribbon. Oh, tingnan nyo. Ayan. Sarap. Obi Mamon. Oh. Mukhang masarap. Init. Pauwi na tayo. Maglakad lang tayo pauwi. Isang taro nga lang eh. Mukha ng mamon. Ano yan? Mamon. Nag-shopping spree ako, mother. Ano nga yan? Pero, mocha mamon. Mamon. Sisa ko nasaka. Sabi niya, hindi niya na... Sabi ko na ito, paugat ni Joy. Ba, hindi ba bubuksan-buksan? Ano ba? Sabi niya, Ayaw magpabukas. Ito pala yung tsura. kumain sa tira. Tapos, kakabreak pa naman kasi ang kaya ko. Ay, madam. Actually, thank you po. I don't eat mamon. So, sorry na kahit namin ako po. Ito naman. Ang may gusto lang talaga niyan, si... Ayan, ay. Biglang ganun. Ayan ang masarap. Ito yung gusto mo. Ensaymada. Special sa mada daw. Ha? So, bumili din ako ng, ang tawag dito, adobong. Adobong mani. Ito Oh, yung nakita adobong ko. mani. Nakita ko Yung nga yan, babae naalala sa kita. labas, nagtitinda. Oh, binilan ko naman, kawawa naman siya doon ng init-init. At least naghanap buhay siya. Sarap, maraming bawang. Sa Pilipinas yung dating suki ko eh. Kasi tinitimbang nila yan, di ba? 1/4 bibili ka. Ito na yung mangga natin. Luto ko ba? Laki eh. Hirap hiwat. Uy, mukha siyang, tignan natin kung hindi ba siya maasim. Harap. Sarap. Sarap. Justin gumawa. Alam ni Moses, bigyan ng kaibigan niya. Ganda pa ng lalagyan. So, harvestin na naman natin yung
ibang talong natin o eggplant. Itong talong po ay hindi siya sabay-sabay magbunga. Pero talagang ang pagbunga niya ay malaki. Yung malalaking klase itong talong na bili natin. So, lulutuin natin ito. So, ito na nga yung ating talong na na-harvest. Dawalawa lang po siya, pero ginawa natin ito ng paraan na dalawang klase ang maluto natin. So, pinakuluan ko, pinalambot and all. Tapos may kamatis sibuyas po tayo dito at tinimplahan po natin ng asin, bitchin, garlic powder at black pepper. Yun lang naman po ang ating panimpla dyan. Sinimplahan lang po natin, no? Hindi tayo mahilig sa maraming sahog-sahog. But anyway, ito yung kasunod yung ito na yung nalut. So dahil dalawa yung talong natin, hindi natin pinakuluan ko lang po ito, pinalambot. Nilagyan ko ng itlog, kamatis at sibuyas, at piniluto natin yung luya. Para magiging natin ng suka. Thank you guys for watching. At asin, bitchin, black peppers, at ano pa pa is lagyan